Basta na nag-filter guys. Lubog na kayong tubig. No? Pero ay, actually, pasiktin na ako mga. No? Sayang. Ha? Sayang yung cellphone. Sayang na. Pero lubog na yun dyan, no? Yung saan yung malis nag-filter man? Kumakaatuan. Pero murag na may filter na, isar ka buok. Duha man din, no? Hindi mo dalag yung filter. Ayan, ang filter doon. Dili, kung magpakaon li daw ka ani, kinahanglan. Imo sang palungon ang filter kay Nangay na sa pagkaon. Lumaan na sila. Malinyam na sa gari. Okay, tapok kayo sa hydra. Ay, ditako na siya, ano? Ano ikaw? Kani? Kaako pa rin na. Kani si Kim. Survivor. What do you think of me? Fish! Aba? Easy sila, oh. Tuon lang na yung pagkaon, no? Animaan. Ikaw tas. Animaan nga sila. Dahil kayo, survive yung kayo. Survive yung kayo sila. Dagan, pila abog naman tayo, ani? Palit atong may pangkanaana. Video ta, yung gamot. Kung baka itong ano, baka itong orange yung my god, itong payat na. Okay, na may Juan, cellphones. Basta ka ng orange yung ano, oh. Orange, pula. Pula. Surtel. Tapos, na may kanya. Di ko, anong surtel, maranay mo patayan ng goldfish. Dili man, kaya na may Yung ano? nga aquarium. Mga gani, kung isagol mo kay ano, kusog kaya na manusik. Lagi isang aquarium na gamay no. Na, gusto na ko ka ng cellphone, silver, Jama. black molly, Nagluto ko ba, Jama? kuan, Oo. guban pa. Gawas na ng shortel, di kayo ganan. Okay lang ka ng shortel kung shortel tanan. Kay, sokol man pa ng, kung pareha gilaglahi. Mayroon man ang shortel isa po nga, hindi mo kung nagdaogon, o sige natin tingin. Ngayon ka malumang ka nga mo na isda ay kasauna. Oo. Iho ka sauna. Nakita na ko, dagang shortel nga. Kuan, si tawag ka ni. Nakita na ko ba, loylay kayo, pagkanan ako, lah, patay na kuha ng himbis, natanggal na. Dito, pagkatataon, luya na. Uy, delikado. Ha? Kanya na. Ako bang istoryahan ng fish kay Louie kayo ba? Lubog naman. Palitanan na ang filter. Tanawa. Na kayo pampalit? Na kayo mani? Wala. Sunod na tayo palitan ni pag nanatay sweldo, no? Nanatay sweldo sa YouTube. Okay. Kung magkasweldo na tayo sa YouTube, guys. Oo, baka nagluto ko. Palitag na ka goldfish. Nagiwa pa o diya. Tayo bitag ko na, aquarium dagan. Ang dako kayo ng aquarium, brad. Kadako sa TV. TV. O, diya nagluto lagi ko. Kanya na good eh. Tani. Na, oh. Slice ko. Jama, study. Blackmore ay duha ta ka Blackmore mang no. Anong itom ba? Agay kiyumi. Tara na. Asa dito man to? Sige guys. Ato sa ning gutom. Wa pa naman yung pagkaon. Mana? Pero Sila kabusugan. mo gani gipalo pala gipapaguman mo pagkaon gay gipalong nimo daan ang filter. Mana ako sila pakaw. Painom. 1 tubig vitamins.